Yo, what's up mga George? Ngayon ay pupunta ako ng Kamiling Tarlac para sundin ng aking girlfriend. Bali, dito na ako ngayon sa Sukuni, Provincial. Alright, let's go! Yeah!
mga taram, Pangasinan. Alright mga George, dito na ako ngayon sa boundary ng Pangasinan at Tarlac, dito sa Pangatarang tsaka San Clemente, Tarlac. Yan lang sa kami, sir. Saan tayo, madam? Saan kami nalaglag? Galing Burgos. Yes, sir. Sige, guys. Sige, sir. Kailangan natin gamitin yung Google Map, guys, kasi first time ko pa lang pupunta dun sa simulatan first kunding Tarlac, baka maligaw tayo. Ambon pa mga Lords, sana huwag lumakas ng ulan. Alright guys, dito kami ngayon sa mga taram. Mag-drive thru kami ng Jollibee. Kasama tong buling kita to. Kaya hindi na mag-on. Ang muti plata? Burger? 2-piece burger steak. Ito na. Yung 2-piece po na burger steak with iced tea. Ano available? Anong available pa? Chicken joy spaghetti. Ay, yung ano lang nga, C3. Available yun. Tapos may burger po kayo, wala? Oh, may burger, ano sa'yo? Fish burger ba sa'yo? Ano ba? Yung ano, yung Vienna burger. Dalawang fish burger. Yung may fries na yun. Dalawang fish burger with fries. Dalawang fish na. Ito additional po. Wala na. Dalawang fish burger with fries lang, sir. Hindi, kasali na yung ano, C3. Wala, yung isa, walang may fries na yun pala yung burger. Okay, ano na nga, ano, may rin. May drink pa ba chicken spaghetti? Pa? May drink pa ba? Ay, may drinks na yung isa pa, no? Huwag na. Ay, dalawang drink na po. Ah. Ano na yun? Ticket po.
Doon na. Sigurado ka? Awan. Doon. Dito lang. So, 90. Kita kung may ganam, may ganam, may ganam. Hmm? Tapos dalawang, ano ba? Cheese dog, cheese burger. Ano lang ba yan? Ha? Kasi magkikirot doon, nakapangon. Kami naka-chicken rice sila. Yung C3, dalawa yung nabayaran. Ah, dalawa, sige. Ah, wala. Hindi ko alam yung naging mix up chicken. Ay, ka na budget. Ito mo lang yung mga mga ano di mo kaya? Yung mga rating. Ay, ganun. Ay, ganun. Ikan. Makakawak pa.